Gandang gabi guys. Naimbag nga rabi kanya yun nga kailukan wan. Rimuarak guys sa panak gumatang pilok bread. Ta bigla nga kuna ni lola ket na pilok bread kuno bigat. Prito ak kanong titlog. Ito guys magmag na ako. Papunta ako sa bilihan. Malapit lang naman kasi dito yung bilihan ng mga tinapay. Yan, malapit na rin ako sa net. Bilihan dyan ng mga damit. Mura lang dyan kung minsan nagsisale sila. Pero hindi ako pumapasok kasi walang pambili. Kagandahan dito sa Taiwan guys, kapag gabi, bukas pa yung mga bilihan. Hindi kagaya sa atin sa Pinas na hapon, ganun, magsasara na sila. Tapos dito pala guys, dito, yung church na Catholic Church, dyan. Wala kung minsan hindi na ako nakakapunta kasi sa paglinggo yung time na magsisimula yung misa, yun naman yung time na magluluto ako. Kapag matatapos na ako magluto alas 12 ay o kaya katapos namin kumain, yun pa lang yung matatapos na din yung misa, kaya hindi na ako nakakaabot. Ito guys, yan yung net. Maganda yung, parang itong net, parang kumbaga branded na bilihan ng mga damit. Maganda rin yung tela niya. Ayan, may sale sila. May sale yata sila. Ayan. May sale nga pero walang pambili. Kaya hanggang tingin muna tayo guys. Yan, meron din dito magandang mga bilihan. May nabili na ako dito para sa anak ko. Yan. Yan. Oh. Maraming mabibili ngayon pang summer na mga damit. Yan. Meron din dyan pang swimming. Oh, nag-sale sila guys. Oh, $199 ang isa. Dati yan mga $399 ganon. Oh, yan guys, pang swimming. Yan sa loob pang swimming guys. Mahilig sa swimsuit diyan at dito sa Miaolei. Ayan. Tapos yan guys, may high life. Kagandahan dito sa amin, dito sa Miaolei. Maraming bilihan, malapit lang yung mga bilihan. Tapos ito guys, tignan nyo. Kunti lang yung pila ngayon. Dati-dati, pag lumalabas ako ng gabi, ang dami-daming taong nakapila dyan. Ito yung parang halo-halo sa kanila. Yan. Iba-ibang flavor. Yan. Dito na guys, malapit na ako sa bilihan ng tinapay. Meron pa kaya? Loaf bread kasi yung gusto ni Lola. Ito guys, oh. Iba-ibang tinapay yan. Dito sa taas yung loaf bread. Ito yung may parang may siya beans sa loob. Ito naman yung may raisin sa loob. Ito na lang. Sa
masarap din siya. O, ang dami niyang raisins. Ito na lang guys. Ito na lang bilhin natin guys. May raisins sa loob. How? Kayo ikot type sir. How? Binibili dito ang supot. Type sir is 多少？这样61元， Ah, 好。袋子5块钱。哎，那5元。等一下。Nali nag-upay ko ay. Ay. Ay, oh. 等一下。我帮你拿手机好，你没关系的。这个。好好，收你500。好。439元，好，好，谢谢。好，拜拜。拜拜。谢谢光临。Kabili na ako guys. Uwi na ako. Yun lang yung binili ko. Tinapay. Pupunta pala tayo sa Watson guys. Bibili ako yung murang vitamins lang na vitamin C. Kasi kung minsan umaga sumasakit tong lalamunan ko. Hindi naman ako nakakabili ng palagi ng ano yun, ng lemon juice. Lemon juice. Kaya bili na lang ako ng vitamin C. Malapit lang dito yung Watson. Yan. Nahihilo na ba kayo? Pasensya na guys. Cellphone lang yung gamit ko. Kapag yumaman na tong munting bahay natin, makakabili na ako ng magandang pang vlog. Kaya tis-tis muna guys kung magalaw-galaw. Yan. Meron din dito guys bilihan ng mga ito oh. Bilihan ng mga chipay, ganon. Parang barbecue sa kanila. Pero sa kanila, direct nang niluluto doon sa mainit na mantika, sa atin parang barbecue. Ang hirap para mag-vlog guys. Sakit sa kamay. Kaya relate na ako sa sinasabi ni Idol Kong TV. Pag nagsisimula ka, masakit tong kamay mo, pero tiyaga lang. Siyempre, hindi makikita kasi inuunat mo yung kamay mo na ganyan. Baka naman Kong TV kahit tripod lang dyan, kapal muks. Yan, malapit na tayo sa maraming bilihan ng mga damit dito guys. May mura, may mahal. Yan. Nakakatakot yung mga motor kung minsan dito guys, ang bibilis nila. Kaya ingat-ingat din. Ayan. Para akong tanga guys, tinitignan ng mga tao. Pero wala akong pake. Ako to. Yan. Yun na yun guys, oh, yung Watson. Bibili ako ng vitamins kasi 89 lang yon. Tagal na akong hindi nakashabu-shabu. Yan.
Ito na guys yung Watson. Pasok tayo guys. Doon yung mga vitamins. Diyan o. Mga bilihan. May mga sales yata sila ngayon. Yan. Dati 234 siya. Yan. Pangkulay ang buo. Ito oh, nag-sale sila oh. Yan, dati 299. Ay, paano ba yan? Chinese naman kaya hindi ko mabasa. Ayan oh, may 2 plus 1 siya. Maliit yung kwan niya. Yan. Dito, kung minsan dito guys sa Watson, nagsisale sila. May mga buy one take one. Yan. Oh, nagsale sila guys, oh. Lima ata. Oh, ay, yanin. Yan, ito panty liner. Oh, ito oh, 89 na lang. 89, apat. Nag-sale sila guys. Sana yung bibilhin ko guys. Malaki naman yung meron. Walang maliit. Ito guys, yung, ay wala. Wala yung vitamin C guys. Oh, ito oh, nag-sale sila guys oh. Ito yung binili ko minsan. Stress tab, parang hindi naman tumatalab. Wala naman yung gusto kong bilhin guys. Meron din silang mga cosmetics dito. Ayan, nag-sale sila oh. Yung dating 530, 265 na lang. Yung 880, 748 na lang. Ano kaya to? Ay, ano to? Lip. Ay, lip tint siya. Pero ang mahal guys. Oh, 499. Oh. Ano mga to? Mga pang sa kilay. Grabing mahal mga yan. Ito guys, oh. Mahal naman guys, 229. Meron naman yung maliit dito. Grabe guys, mahal. Ito guys yung maganda oh. Para sa may mga tigyawat. Yan yung ginagamit ko. Mabilis maalis yung tigyawat. Ayun, dito pala siya guys. Ito. Ito guys, oh, vitamin C. Ito yung bibilhin ko, vitamin C lang. Kasi ito, parang iba yung pakiramdam ko dito. Parang nahilo ako kung may ano yung collagen. Saka hindi naman tumatalab sa akin. Kaya ito na lang bibilhin natin. Maya, tsaka
29块。好。好，谢谢。Guys, nakabili na ako. Uwi na ako. Guys, yung mga hindi pa nakasubscribe sa akin, kapag napadaan kayo sa aking munting tahanan, pasubscribe naman ako. Pa-click na rin yung bell dyan para ma-update kayo kung ano yung mga susunod kong video. Tsaka guys, pasensya na kung magalaw-galaw pa kasi cellphone lang yung gamit ko, nagsisimula pa lang. Baka kung umangat na tong munting bahay natin, makakabili na ako ng magandang pang-vlog talaga. Hanggang dito na lang guys. Again, dito ako si Benji Aquino. Bye!